Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa namang live stream ng araw ngayon na linggo, 14 ng Hunyo taong 2026, June 14, 2026, Sunday. Kumusta po kayong lahat dyan? Umaasa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan. Malulusogin niyo po ang katawan. Welcome sa isa na naman pong live stream. Kung saan sa live stream na ito, ito po ang ating pag-uusapan. Nagsalita ang isa sa mga senador na kasama sa original majority. Nagpahayag si legal acting majority leader Senador Joel Villanueva na dadalo siya kung sakasakaling magkaroon ng special session ng Senado. Pero ang mga nang-agaw ng leadership position sa Senado handang harangin ang kahit anumang hakbang para magampanan ni Senate President Alan Peter Cayetano ang kanyang tungkolin. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, pwede po kayo by the way sumali sa ating pagtalakay mga gaisyo sa may magitan po ng chat box dyan. Gamitin nyo lang po ang chat box kung gusto nyo ding sumali sa ating talakayan. Salungat man o sangayon sa ating posisyon, walang problema at babasahin po natin yan mga gaisyo. Sasagutin natin yan kung kinakailangan. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapapalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din nyo kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page. Isama nyo na rin ang ating X account na at Senior Simon 101. At inaanyahan ko po kayong sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Sa pamagitan po kasi ng group page na to, tuloy-tuloy ang ating update, tuloy-tuloy ang talakayan. Pwede po kayong mag-post, pwede po kayong mag-comment, o ano ba kaya mag-react. Anything under the sun, under the Facebook. As long as civilized lang mga ka-issue, civilized lang tayo. And without any further ado, umpisa na natin ang ating talakayan dito sa live stream ng kasama mo niyong lingkod na si Senior Simon. Issue 101. So ito yung video mga ka-issue na pinost. Galing daw ito kay Jesus or sa Jesus is Lord Church Worldwide na dito mga ka-issue ay ipinaliwanag ni Senador Joel Villanueva ang kanyang bahagi kung magkaroon man daw ng special session pag nagkataon ay dadalo siya mga ka-issue. So atin pong pakinggan, panoorin kung ano man ang dahilan ni Senador Joel Villanueva. O ito ba'y kahalintulad ba kay Cheese Escudero mga ka-issue na biglang talon sa kabilang bakod mga ka-issue dahil takot sa takot na maging katulad ni Jinggoy. Ito. Ganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ang inyong empleyado sa Senado, kapatid at kamanggagawa sa ubasan ng ating Panginoong Diyos, Senator Joel Villanueva. Sabi po ng Kawikaan, Kabanata 3, talatang 4 hanggang 6, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Nito pong mga nakaraang linggo, naging sentro ng mga balita at bangayan sa social media ang minamahal nating institusyon, ang Senado ng Republika ng Pilipinas. Nag-ugat po ang mga kaguluhan sa magkasunod na pagpapalit ng liderato ng Senado noong May 11 at June 3. Sa kaliwat ka ng issue tungkol sa Senado at sa mga problema ng bansa, tinatanong po ng ating mga kababayan, saan ba tayo kakampi?
May mga nagpapakalat po ng mga kung ano-anong social media post at haka-haka tungkol po sa atin. At tila po ba, pilit tayong inilalagay sa gitna ng mga nag-uumpugang bato. Ano man po ang estado ng politika sa bansa, malinaw na malinaw po sa atin ang ating kausa. Dahil po sa inyong mga panalangin, pag-aayuno, lalo pong tumitibay. Ano sa tingin nyo mga kaisyo? Siya ba ang maging ika-13 sa ngayoy usurper mga kaisyo? Matatawag po natin silang usurper kasi pinilit kasi nila yung 12 bilang nila bilang majority daw mga kaisyo. Ang ating paninindigan na lumaban lamang para sa katotohanan, para sa katarungan at para sa katwiran. Bilang aking pamilya sa JIL at kaisa niyo po sa pananampalataya, nais ko pong magbukas ng aking puso sa inyo. Hindi po madali ang ating pinagdaraanan nitong mga nakaraang buwan. Saksi po kayo sa mga galaw ng kaaway laban sa atin. Tunay po na may mga sandaling kailangan mong pumili kung ano ang tama kahit hindi po ito ang pinakamadali. Para po sa akin, malinaw na malinaw ang sagot. Higit po sa politika, ang pananagutan ko po ay tanging sa Diyos at taong bayan. Dumaraan po tayo ngayon ang ating bansa sa sunod-sunod at patong-patong ng mga problema at pagsubok. Hindi pa nga po tayo lubos na nakakabangon mula po sa matinding pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Dulot po ito ng digmaan sa Middle East. Patuloy po na bumabagsak ang halaga ng piso laban sa dolyar na lalo pa pong nagpapahirap sa ating mga kababayang Pilipino. Patuloy po na tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin na direkta pong nagpapasakit sa bulsa ng ating mga kababayan. Mataas pa rin ang antas ng kawalan ng trabaho at marami pa rin pong hirap na hirap makahanap ng matatag na kabuhayan. Nananatili po ang banta ng isang super El Nino na maaari daw pong magpalala ng kalagayan ng ating bansa. At ngayon nga po, isa na namang matinding dagok ang tumama sa ating bayan matapos yanigin ng 7.8 magnitude na lindol ang maraming bahagi ng Mindanao na nagdulot po ng pangamba at panganib sa libu-libong pamilyang Pilipino. Kailangan na po ang agarang tulong ng ating... Okay, so ito na yung dahilan niya mga kaisyo na bakit siya dadalo sa kung sakasakaling magtawag ng special session ang Kongreso or Senado. Ating mga kababayan, ating mga kapatid sa Mindanao. Ang nakakalungkot po, hindi po makapagtrabaho ng maayos ang Senado. Hindi lang po dahil sa issue ng liderato, kundi dahil sa mga lockdown at patuloy na banta sa seguridad di umano ng ating institusyon. Naiipit po ang mga kawani ng Senado na nais lamang pong makapagtrabaho. The Senate staff should not be caught in the middle of this political fight. Hindi po pwedeng puro away na lang. Bilang mga lingkod bayan, prioridad po natin. Dapat ang siguruhin na patuloy na nagtatrabaho ang bawat isa sa atin, lalo na ang Senado, para po sa ating mga kababayan. Sa pagkakataon po na magkaroon ng special session, tutuparin po natin ang ating sagradong tungkulin sa ilalim. Yan ha. Tutuparin ni Senador Joel Villanueva ang kanyang sagradong tungkulin kapag magkaroon ng special session sa Senado mga kaisyo. Ng ating saligang batas. We will be there. Una po, we will be there. Yan ha. Napaka-kawaw naman yan. We will be there. Pupunta daw siya mga kaisyo. Okay, so ito yung rason niya. Gahain tayo ng resolusyon para matiyak na may sapat na pondo para sa relief, rehabilitation at muling pagbangon ng mga lugar na tinamaan ng lindol sa parte ng Mindanao. Kailangan pong malaman agad ng mga ahensya kung ano nga po ba at gaano kalaking tulong ang kailangan ng bawat komunidad at pamilyang Pilipino. Pangalawa, isusulong po natin ang mga pinakakailangang mga panukalang batas, lalo na po yung mga panukalang nasa huli na at ikatlong pagbasa. Ikatlo, bibigyan katiyakan po natin ang ating mga kapwa lingkod bayan na naghihintay ng confirmation ng kanilang mga appointment, lalo na po ang mga opisyal ng ating sandatahang lakas. Mga kapwa kong manggagawa sa ubasan ng Panginoon, hindi po ito panahon ng kampihan. Kapag may kababayan po tayong nangangailangan, tungkulin po nating tumugon at maglingkod. Noon hanggang ngayon, klaro po sa atin, klarong-klaro po sa atin ang dahilan kung bakit tayo narito bilang lingkod bayan. Klaro po sa atin kung bakit tayo ay dinala ng Diyos sa posisyon na ito. Tungkulin po nating protektahan ang ating institusyon at unahin ang kapakanan ng ating mga kababayan. Higit po sa lahat, patuloy po tayong maninindigan para sa Diyos at para sa bayan. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. Ganda at mapagpalang araw. Parang kampanya. Parang kampanya. Pero anyway mga guys, so nakuha nyo mga guys, ang sabi kasi niya ay dahil ito daw ang kanyang sagradong tungkulin, kung sakasakaling magkaroon man ng special session ang Senado at paano ito mangyari mga guys, ito po ang ating paliwanag, ito po ang ating pag-uusapan sa episode na to. Paano ba mangyari yan? Kasi may kondisyon yung Malacanang at ipapakita po natin sa inyo sa pamamagitan po ng mga balita
na kung ano ba ang kondisyon ng Malacanang, ano ba ang mangyayari, paano ba ito mangyayari mga kaisyo, sino ba ang may karapatan o may kapangyarihan na magtawag ng special session ng Kongreso. Hindi lang po ng Senado kundi ang kabuuang legislative body mga kaisyo. Now, dito din tayo, puntahan natin itong post kanina ni Senador Alan Peter Cayetano. Ito mga kaisyo, ito yung post ni Senador Alan Peter Cayetano 3 hours ago pa to mga kaisyo. So, skip na lang natin yung kanyang mga introduction na bahagi mga kaisyo. Pero may quote siya dito galing sa Biblia, have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them, Ephesians 5:11. So, pinaliwanag kasi niya sa bahaging ito tungkol sa chess, tungkol sa numero ng chess mga kaisyo, tungkol sa mga pieces, yung mga bato, bato ba tawag dyan sa chess. Dito tayo sa bahagi na ito mga kaisyo. Sabi ni Senador Alan Peter Cayetano, so let me be clear about our stand. We did not take this position to seize power. This is not Game of Thrones. May Game of Thrones pa. If it were only a contest for the throne, then let 13 senators choose another Senate President tomorrow. Uy, bukas. Ba't ba pinatawag kita dyan? Bukas, if it were only a contest for the throne, then let 13 senators choose another Senate President tomorrow. The leadership question could be settled in a single afternoon, but that was never the real issue. The real issue is why there is such determination to keep the truth about the flood control scandal from coming out. Why the rush to control committees? Why the pressure? Why the attacks? Why the endless distractions? Why everything except a serious effort to answer the questions being asked? Question we all promised would be answered. Kasi sa pananaw ni Senador Alan Peter Cayetano, ni Senate President mga kaisyo, ito daw pagnakaw, ito daw pang-agaw ng posisyon ng liderato ng Senado ay para pagtakpan ang katotohanan tungkol sa flood control project anomalies mga kaisyo. And it was proven during the BRC ng Tulfo side mga kaisyo ni na Gatchalian side itong mga mangagaw ng pwesto mga kaisyo. It proves na hindi po sila seryoso para tukuyin kung sino ang mga sangkot at sino talaga ang pinaka-mastermind sa nakawang trilyon-trilyong pesos na nakawan ng pera ng taong bayan mga kaisyo. So this is the perspective nitong si Senate President and still the legitimate Senate President mga kaisyo because hindi po siya natanggal by means of majority vote. And that is, according to the Constitution, dapat 13 ang boboto na palitan siya bilang Senate President. Okay. Ituloy natin ang pagbasa mga kaisyo. Sabi niya, they thought like chess players, their pieces were in perfect position. The cover up all but complete, and then total victory, perhaps a charter change to seal it. Nako, charter change, isa pa to. Saan ba yun? Nawala. Charter change to seal it. Everyone content. Malitas all around. Nako. Every Filipino knows what corruption does, but this flood control scandal was so vast, so brazen, malawak daw ito mga kaisyo, malakihan, that it woke a sleeping nation. And so the new game is to lull that nation back to sleep while pointing to a chosen few who can be made to take the fall. Tama. Ang gusto kasing habulin nitong administrasyon ni Bongbong Marcos ay yung mga hindi nga klaro yung pagkakasangkot, hindi nga klaro kung sila ba yung mastermind, hindi nga klaro kung sila ba yung nakabenepisyo mga kaisyo. Dahil katulad ng mga kontraktor,
Di ba? 15 yung pinangalanan ni Bongbong Marcos na mga kontraktor na mayroon daw mga hindi natapos na proyekto pero nabayaran, hindi nagawang proyekto o ghost project pero nakatanggap ng bayad, mga kaisyo. Pero sino ba ang mga kontraktor na nakulong ngayon at sinampahan ng kaso? Di ba ang mga diskaya lang? Tapos, si Gutesa, sinabi pa niya na ito ang mga kongresista na nakatanggap ng mga malitang kickback galing kay Saldico, pero ilan bang kongresista ngayon ang sinampahan ng kaso? Nakakulong ba itong si Martin Romualdez alias Tambi, mga kaisyo? Ha? Si Bunuan nga, sinampahan ng kaso pero nag-aroy-aroy. Ha? Biglang nagkasakit. Naging hospital arrest na, mga kaisyo. Sino lang ang mga senador? Dating senador na si Bong Revilla at ang current o kasalukuyang senador na si Jinggoy Estrada. Nasaan si Grace Po? Nasaan si Kimbo? Nasaan si Pangandaman? Sekretary ng DBM noon. Nasaan si Bersamin? Yung undersecretary na Bersamin. Ha? This scandal, tuloy natin. This scandal carries grave consequences. The funds meant to hold back the floods became a flood of their own. Lalo na ngayon, mga kaisyo, bumalik ng tag-ulan. Marami na naman ang masalanta ng pagbaha. They flooded the classrooms we should have built and the hospital we should have funded. Okay. The victims are not, skip lang natin yung ibang mga bahagi, mga kaisyo. The victims are not the Dilawan or the DDS, not administration or opposition, not one party or another. They are simply Filipinos. The victim is all of us as a nation, our identity, our future, our freedom. Kung hindi ni but in all honesty, and no committee should ever become a place for difficult question. Okay. Hindi ko pa ito, by the way, hindi for the information of everyone na nanonood sa atin dito. Hindi ko pa ito kabuuang nabasa, mga kaisyo. Tingnan, hanapin ko lang, mga kaisyo. Kasi ang sinabi niya kanina, kung natatandaan nyo na binasa natin, ay dapat 13, dapat makalikom sila ng 13 senador para mapalitan si Senate President Alan Peter Cayetano. Dahil ito, I know this words offend kasi ginamit niya yung the late Senator Ninoy Aquino, mga kaisyo, Ninoy Aquino. Leadership is resolved and the corruption will remain, the floodwaters will continue. Curiosity. Okay. Yan. So wala siyang sinabi dito tungkol sa special session. Kasi ang hiningi lang niya na humanap sila ng 13 para mapalitan siya bilang Senate President. Because that is what the law states now. Dito tayo para maklaro, mga kaisyo, kung sino ba ang may kapangyarihan na magtawag ng special session ng Senado or kabuuang legislative body or the Congress. Sabi ni Annalisa Hoffman, tusad ang Cayetano Block sa katotohanan. Yes, tama ka. Wala silang magagawa kasi ang court hindi pa nang himasok. Kaya ang Gatchalian Block talaga, tama. I agree with your sentiment, Annalisa Hoffman. Maraming salamat sa iyong pagsali sa ating talakayan. By the way, kung salungat po kayo, hindi po kayo sangayon sa ating pong posisyon, pwede po din kayong mag-chat dyan at babasahin natin. Tutuganan natin, sasagutin natin pag kinakailangan. Tuloy natin, kaya ang Gatchalian Block sinamantala nila kasi ang AC ay may magpapalit na. Magpapalit na ba ang mga tauhan ng sino bang magre-retire na sa Korte Suprema? May mapapalitan na. Now, ito, mga kaisyo,
totoo yung sinabi, tama yung sinabi ni Analisa Hoffman dito, na itong Cayetano Black, ang inahabol nila yung katotohanan, not just that the partial truth, but the entire truth kung sino ang mga sangkot, sino lalo na para matukoy kung sino talaga ang mastermind. Dapat yung mastermind mismo ang makulong, mapatawan ng parusa. Tapos itong kabilang bakod, itong mga usurper, itong mang-agaw ng pwesto na itong mga gatsalyan, itong mga tolfo, sila gustong pagtakpan kung sino ang may kagagawan nitong trilyon-trilyong nakawan sa pamamagitan ng flood control project, na kung saan si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation address, ibinida niya ang marami daw flood control project na pinano niya sa kanyang nilalaanan niya ng budget, mga kaisyo. Kung natatandaan nyo yun. Now, dito tayo muna sa konstitusyon. Puntahan muna natin ang konstitusyon para malaman po natin kung sino ang may kapangyarihan na magtawag ng special session. This is Article 6, the legislative body, Article 6, legislative body, section saan ba yun? Section 15. Sabi dito section 15. The Congress shall convene once in every year. Okay. Yada yada. Tapos the President, naka-highlight dyan, the President may call a special session at any time. So ang Pangulo ang tanging may kapangyarihan upang mag-convene. Kasi sa ngayon, mga kaisyo, they are adjourned sinide. Dahil ang kanila pong pagsimula ng bagong sesyon sa taong ito, mga kaisyo, ay sa ika-4 na Lunes ng Hulyo. Ito. Hinighlight ko dyan. The Congress shall convene once every year on the 4th Monday of July for its regular session unless a different date is fixed by law. Yan kasi ang simula ng kanilang regular na sesyon. Itong House of Representatives at itong Senado. Now, ngayong naka-adjourn sila Senide, ang tanging paraan upang sagawa sila ng special session ay kung ang Pangulo or ang Presidente ng Pilipinas ay magpatawag ng special session. Now, yung ibang paraan, mga kaisyo, na sila-sila lang ang pwedeng magsagawa is to revoke yung tawag nito, martial law. Ito, hanapin lang natin special session. Special session. Ito. The President shall submit, the President Commander-in-Chief, the Congress voting jointly by a vote of at least majority of all its member in regular or special session may revoke. Ano itong i-revoke niya, mga kaisyo? Itong martial law. Which revocation shall not be set aside by the President. Okay. Ito Section 18 yan. Article I think this is Article 5. Article 7 pala. Mali pala ako, mga guys. Article 7, Executive Department. Sasabi dito sa section Article 7, section, saan ba yun? Wala. Balikan lang natin. Yan. Section 18. Kung magkaroon o magdeklara ang Pangulo ng martial law, ang Congress
yan lang ang tanging paraan na sila mismo ang magdidesisyon na magsagawa ng special session. The other is yung Pangulo ang magpatawag na magkaroon ng special session ang Senado at ang House of Representatives. Now, dito mga kaisyo, dito tayo sa ulat na ito. Marcos open to special Senate session upon formal request. This was in June 4, 2026 na balita ng Philippine News Agency. So this is a government news portal. So basically, galing mismo ito ng Malacanang. So ayon sa balita na to, President Ferdinand Marcos Jr. is inclined to call a special session of Congress if pabor daw na magpatawag ng special session si Pangulong Bongbong Marcos kung may kondisyon the Senate formally requests it and presents valid grounds. Now, ang problema ito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, the President would act immediately once an official request is transmitted by the Senate leadership led. May kondisyon pa. Dapat daw na si Sherwin Gatchalian pa ang mag-request. Sabi dito ni Castro yang tagapagpalaganap ng fake news ng Malacanang, as soon as the new leadership will send official request for special session addressed to the President, then the President will act immediately on that. Okay, ito kasi mga kaisyo kasi sa ibang balita, this was in June 10. Yung isa mga kaisyo is June 4. Sa June 10, dito sa balitang galing Philstar, settle issues before President calls special session. So this is a classic case of which come first, no? The chicken or the egg. Kasi sabi ng Malacanang to their spokesperson na bukas daw ang si Pangulong Bongbong Marcos na magpatawag ng special session ng Kongreso. Provided na magkaroon ng request. Galing, specific pa mga kaisyo ang sinabi dito ni Claire Castro. Galing pa sa isang acting Senate President and not by or galing sa Senate President. Sabi ni Loloy Abilia, Sir Alan, sa eleksyon na yan, zero yan, hindi ko maintindihan. Ayusin mo. Sir Alan, sa eleksyon na yan, zero yan, membro bangag. Of course, dapat i-flash na natin sa Senador yung mga i-endorso ni bangag na yan. Kung si bangag sa Malacanang may sinabi, tinukoy mo. Nasaan na ako? Nakalimutan ko na. Si Gatchalian pa dapat ang hihingi na kung saan buhay pa yung Senate President. Acting lang itong si nagjo-joke ba itong si Claire Castro? But ang acting Senate President pa ang hihingi sa Pangulo na magpatawag ng special session. Now dito sa balita nung June 10, dapat pa daw isitol yung issue sa Senado bago magpatawag ang Pangulo. Sabi dito, President Marcos wants the leadership role in the Senate settled before calling for a special session to act on pending bills, believing that such request would be futile if the political bickering in the chamber persists. Sabi ni Claire Castro ulit, nothing would be accomplished in the special sessions if Senator do not reach an agreement or resolve their issues. So ito ang problema ng Malacanang ngayon. Okay. At atin lang pong i-quote dito of course mga demonyo talagang mga kawatan na yan. Tama ka, Loloy Abilia.
Sabi ni Castro, it. Yung request is being finalized. Yung request na pina-finalize. So may request na pala. But the President wants the Senate to settle its dispute because even if there is a request by the President for a special session, if they do not meet eye to eye, the aim of the President would be put to waste. Now, ito ang problema ng Malacanang. Anong tawag dito? Iba-iba kasi ang mga pahayag ng Malacanang. Galing, on June 4, sabi, dapat hihingi ng formal request. Specifically, yung acting Senate President pa. Kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero on June 10, dapat daw magkaayos muna ang Senado. So in other words, ito ha, makinig po kayo mga kaisyo. Sa mga 285 views, sa 20 concurrent sa ngayon ang nakikita po natin dito. Mayroong 20 nanonood. Makinig po kayo ng mabuti ha. Ito kasi, even though na ang kinilala ng Malacanang ay yung acting president na si Sherwin Gatchalian, pero base on the other hand, alam ng Malacanang na it will be illegal if they will respond. Kasi sabi dito sa June 10, the request is being finalized. Yung request daw ay is being finalized. Ano ba tamang pagbigkas yan sa Tagalog? Basta pina-finalize ni mga kaisyo. I assume na hindi si Senador Alan Peter Cayetano ang gumawa ng request, bagkus itong si acting. But since it is very much illegal, at kung tutugon ang Malacanang dyan sa hiningi ni acting, usurper at illegal na mga agaw ng pwesto sa Senado na si Senador Sherwin Gatchalian, that will have a very critical constitutional question. Mga kaisyo? Now, so klaro iba ang naging nag-iba yung perspective ng Malacanang. Kasi una, dapat daw na si acting Senate President Sherwin Gatchalian ang mag-request sa Malacanang para magpatawag ng special session ang Pangulo. Kalaunan, in June 10, pina-finalize pa daw at hiningi ng Pangulo na magkaayos muna ang Senado para hindi daw maging aksaya ang pagpatawag niya ng special session. Kita nyo mga kaisyo? There is something. Even though kinilala nila si acting Senate President Sherwin Gatchalian, pero alam nila sa loob ng kanilang, kung may utak pa sila mga kaisyo, na maging illegal o mas lalo pang gugulo pag hinayaan nila at kinilala nila ng Malacanang itong kay acting Senate President Sherwin Gatchalian. Now, dito tayo mga kaisyo. Kasi sa isang ulat galing ulit ng PNA on June 8, Cayetano open to special session on quake economic aid. Bukas si Senate President Alan Peter Cayetano na magkaroon ng special session. Basta't ang tatalakayin ay tungkol sa lindol sa Mindanao at economic aid. Ito Senator Alan Peter Cayetano on Monday said he is open to a special session of Congress if it would help address urgent public needs, particularly as Mindanao reels from powerful earthquake and the country faces mounting economic pressures. Sabi ni Senador Alan Peter Cayetano in his special session,
that will redound to the good of the Filipino people is welcome. The special session is in the Constitution. Atin na po pinaliwanag yan mga guys. Atin pinaliwanag yan sa inyo kanina kung sino ang pwedeng magtawag para magkaroon ng special session, ang Kongreso as a whole, no? Yung House of Representatives at yung Senate. Okay, only the President can do that. And the special session can also be happen na sila lang yung mga legislators, mga kaisyo, ang magpatawag kung pag-uusapan yung kung magkaroon ng declaration of martial law. Okay. Dito tayo. Kung sakasakaling magkaroon ng special session, ang mga usurpers o itong mga agaw ng pwesto through Ping Lacson nagpahayag ng statement na kung sakasakaling magkaroon ng special session, sabi dito sa illegal majority block. Illegal na ito mga kaisyo kasi 12 lang sila. Hindi po sila totoong majority kasi tinitwist, binibend the legs, bindalo nila yung bilang ng mga senador para magkaroon lang sila ng quorum para tawagin majority kahit kalahati lang sila mga kaisyo, because majority should be half plus 1. It should be 13. Majority block ready versus Alan Cayetano's dirty tricks at Senate special session ayon kay Lacson. Kanina lang to naulat mga kaisyo. Kanina lang ito naulat. Galing sa Manila Bulletin. Sabi ni Ping Lacson, the Senate Majority Bloc led by Senate President Pro Tempore and Acting Senate President Sherwin Gatchalian is ready for any dirty tricks that disgraced pa ex-Senate President pero mali po yan mga kaisyo. Itong kinote ng Manila Bulletin kasi he is still the current Senate President of the Senate of the Republic of the Philippines, si Senador Alan Peter Cayetano. May attempt during Senate special session. Dirty tricks daw. Hindi ba sila itong illegal na mang-agaw ng pwesto na majority black, illegal majority black mga kaisyo? Hindi ba sila ang may pakana, ang gumagawa ng mga dirty tactics, dirty tricks, tapos ibinato pa, ipinahid pa nila kay Senate President Alan Peter Cayetano? Sabi ni Lacson made this assurance on Sunday, saying the majority is also prepared even the possibility of Cayetano trying to seize the podium at the special session. Mahilig siya sa ganyan. Members of the majority bloc are ready with contingencies in case he makes a scene. We have discussed measures that I am not at liberty to divulge. I have emphasized to the majority bloc to not underestimate him because he is capable of dirty tricks. Ayoko na. Ayoko talagang basahin ng mga ganito mga kaisyo kasi alam naman po natin na itong pinagagawa ng illegal majority block ngayon, they are just manipulating the law. And they are soliciting itong mga anti-Duterte na mga luminaries, legal luminaries daw, na sumang-ayon sa kanilang posisyon na sa paningin natin ng mga taong bayan, illegal naman. Saan ka ba nakakita ang konstitusyon? Sabi ng konstitusyon, 24 yung senators, tapos bibilangin nila 22 lang dahil nakakulong daw yung dalawa. Kung 24 yung senators, dapat tanggalin mo na yung senators, yung dalawa, para maging 22. Tanggalin. Papalitan. Because the Constitution said na dapat ang mga senador ay 24. Mo.
Issue 101. Yan mga ka-issue. Di ba? Tapos itong si Ping Lacson ay may gana pang magsabi na itong si SP, Senate President Alan Peter Cayetano pa ang gagawa ng dirty tricks. Hindi ba katungkulan niya bilang Senate President na mag-preside sa sesyon? Ha? Mga ka-issue? Saan ba sa batas na nagsabi na only 12 can remove a sitting Senate President? Where in the law? Wala, di po ba? So ginamit nila yung absence ng dalawang senador, si Senador Jingo Estrada at si Senador Bato de la Rosa, para magkaroon daw sila ng quorum in which na ang bilang ng kabuuang bilang ng mga senador ay maging 22. Buwisit talaga itong mga senador na ito, mga ka-issue, itong mga illegal majority block. Anyway mga ka-issue, nag-overtime na po tayo. It's 11:11 na ng gabi. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel at pati na rin sa iba nating mga social media accounts, inaasahan ko po na kayo po ay mag-follow, mag-like, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Okay, tapusin na natin muna ito mga guys. Marami po salamat sa mga nanonood po sa atin dito live. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si pansamantala po munang mamaalam para sa ating live stream ng abangan po ang mga karagdagan po nating mga live stream. Ha? Mamaya-maya mga kaisyo. So hanggang sa muli, tandaan, mas lamang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.